Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning, Luzon, Visayas at Mindanao Metro and Mega Manila. Merry Christmas! Hi, partner! Hi partner! Hi mga kabisyo! Maligayang Pasko sa inyong lahat. Ayan, sino pong lasing pa? May nakikinig pa ba sa atin, nakatutok sa atin ng ganitong oras? Parang wali. Busy silang lahat. Bising nagtututulog. Sabi na, pakialam namin sa inyong dalawa. Magkakapera ba kami sa inyo? Ay, hindi naman. Gawin nyo lang kami background music habang kayo ay naglilinis ng mga kalat ng Christmas Eve. Oh. 'Di ba? Anong kakaiba sa Noche Buena ninyo kagabi, partner? Yung spaghetti may daga. Ay, pak na pak yan. Sabi namin, may iba naman. May iba naman. Lagyan natin ng buntot ng Correct. daga. Sabi nga naman ng mga di ba, ng mga kakilala nating mangkukulam, kailangan daw 'yon. Sarap. Sabi lang, pampahaba daw ng buhay. Subukan nga namin. Oo, gusto kasi namin humaba yung life namin, di ba? Yung may mga tayo may mga usuals, di ba? Oo naman. Meron tayong mga usuals na alam natin kapag ka Noche Buena, merong assign sa ganitong luto, merong specialty si tita, may specialty si nanay, o kaya si tatay, o kaya hindi mawawala yung ganitong klaseng dessert. Yeah, di ba? Totoo yun. Sa family namin, kapag Noche Buena, wala, kanya-kanya muna kami. Per unit muna. Pero pag New Year's Eve, during the 31st, yun yung collab. Correct. Nagsama-sama na. Ng bawat unit. Yan, may unit. Oh, bawat pamilya. Bawat pamilya. Kunyari, pamilya Gaite kayo, tas pamilya Enciso, yan. tas pamilya ng mga Tinyana. Yan. Nagsasama-sama sa iisang lugar. Yan. Diba? So, doon, tas kami nagkakanyang toka-toka. Oh. Parang, anong usual na toka ninyo? Ako, raffle. Iba talaga pag mayaman. Ako yung magpapacilitate ng raffle. Okay. Akala ko sa'yo galing yung raffle. Dati. Oo, dati. Diba? Oo, nung may sponsor pa tayo ng appliances. Diba? Ngayon, wala na. Host na lang ng raffle. Yeah, diba? Host na lang. Uy, magkano hosting fee natin, tsaka hindi masaya ang raffle pag hindi okay ang host. True, diba? Maganda may highlight kahit ang pamimigay mo lang ay timba at hanger. Diba? Kung magaling yung host mo. Correct. Diba? Palalabasin ng host na talagang bonggang-bongga yung papremyo mo. Tama. Ganun yun na nakasalalay sa host ang ganda ng raffle segment. Correct. So yun yung contribution ko. Yan. So lahat may mga kanya-kanyang toka. Merong isang pamilya, the best sila gumawa ng lumpia. Isang pamilya, the best sila gumawa ng kaldereta o kaya menudo, ganyan. Yung mga bata ang assigned ng mga pamangkin namin, mga pinsan namin. Set design. Saan usually ginagawa? Bahay ng lola namin. So dun talaga nagsasama-sama at nakikita-kita. Kasi invite namin yung mga ninuno namin. Nag-spirit of the glass muna kami. Baliw pala yung pamilya. Nag-ouija board muna. Baka sakali lang naman, di ba? Tawagan natin ang lahat ng kapamilya natin yumaon na sa pamamagitan ng glass na ito. Di ba, magparamdam po kayo. Kung nandito po kayo, ilagay nyo po sa yes. Present na po ba ang lahat yan. ng mga lolang yumaon na? Yan. Lahat ng mga ninuno namin. Tapos pag medyo kumukuraw-kuraw na yung ilaw. Yan. Present na sila. Present na sila. Pwede na mag-umpisa ang party. Yan. Hindi, pero partner, aminin na natin, may mga kanya-kanya talaga mga tradisyon, di ba? Hindi nawawala yung bingo. Kung talagang pinagtatawanan lang natin na may pagtawag sa mga kaluluwa ng mga yumao, pero hindi natin talaga masasabi, malaki ang posibilidad, ang daming tradisyon nyo yun Correct. Diba? Bakit? Sino bang pwedeng bumasag nun? Judge ba namin kayo sa tradisyon po ninyo magtawag ng mga yumaong kamag-anak, di ba? Para mag-join ng Christmas party. Di ba? Pero bilang sa kanila pagkilala at hindi pagkalimot, ganyan. Tsaka paying tribute din.
pag ano yun kung kunyari sa amin ginagawa namin yung kailangan ma-refresh sa isipan ng mga bata yung family tree. Yan. Na parang mga ito yung ganon. lolo natin, ito yung amama natin, ito yung inana natin. Sa kanila nagmula, ay tito ko pala si ganito. Ayun. Ay magpinsan pala tayo, hindi mo ako pamangkin. Yan, ganyan. Maganda yun, nare-refresh. Ay, magpinsan pala tayo, hindi pala tayo Magjowa. pwede maging magjowa. Kasi nagkakilala tayo nung nakaraan sa inuman. Oo, Magpinsan pala tayo, pero correct. naging magjowa tayo. Diba? So hindi pala pwede maging magjowa kasi Oo. magpinsan pala tayo. Gaano ba kalayo? Diba? Hindi, pero totoo. Makikwenta-kwenta mo na. Correct, ganyan. Oo. So yun naman din yung maganda. So kung ano't ano pa man ang mga plano sa mga susunod na araw, naway ito muna, 'di ba? Bago yung 31st na kayo magre-reunion na sana nag-enjoy kayo sa inyong Noche Buena kagabi. Umpisa na po ng pag-init ng mga pagkain. Yan. Ako mas gusto ko partner yung spaghetti iniinit ng paulit-ulit. Parang Yung dumidikit na siya, lasog-lasog na. correct, yung dumidikit na siya sa tawag Kawali. doon, sa kawali. Kasi pagka iba yung iniinit mo siya sa kawali versus microwave mo siya. 'Di ba? So mas masarap, para sa akin mas masarap yun kasi may mga tutong-tutong na part. Oo, ngayon, Nako. tsaka, totoo yun, amoy tutong na siya. Oo, tas masasarap na siya. Mabuhay. Mabuhay mga spaghetti. Hanggang kailan po kaya abot po ba kayo ng 31? Kaya nyo yan. Di ba buhay na buhay ang industriya ng ng mga pagkain. Correct. Yung Diba? mga gawa ng spaghetti, gawa ng ketchup. Correct. Diba? Ng cheese. Oo, yung mga Diba? con carne. Tama, ng mga ham, Yan. ganyan, 'di ba? Saya naman. Sa True Lalo. And speaking of mga reunion partner, natawa lang ako, naalala ko lang hinahanap ko partner yung post ng Love Radio Manila nung last week. Oo. Na kapag may mga reunion, ayan, o kaya mga gathering, mga Oo. Christmas gathering, family reunion edition. Yan, nakalagay. Christmas game ideas. Oo. Family reunion edition. Just in case, hindi pa kayo nagsama-sama. Parang sabi ni partner, sila, kanya-kanya munang pamilya. Pero pagdating ng December 31, 'di ba? Sama-sama na yung mga iba't ibang pamilya. Yan, so yan, meron yan. po tayong tinatawag na family reunion edition ng Christmas games. Oh, yan. Pakinggan niyo mabuti. Makakatulong po ito, correct, ha? Unang laro na pwede po ninyong gawin. Number 1, agawan ng lupa. Aminin nyo Maganda na, yan. plastikan lang kayo lahat dyan, pero may mga na nangyari talagang Oo. agawan ng lupa Yung dyan. May mga simplihang kumakausap na Oo. doon sa mga matatanda. Yan, di ba? Lolo, lola. Oh, alam mo Baka na, naman. nagpaparamdam Di ba, na. ako ang yung paboritong apo. Yung nanay ko nga, paborito mong anak yan, di ba? Yan. Pwede na sa akin yung lupa malapit doon sa may highway. Correct. O, di ba? Mga ganyan, may mga ganyan. Oh, yan, Di ganyan. syempre kapag ka-reunion, meron din isa pang game, di ba? Oo. Palakihan ng sahod. Oo, Yan, di ba? pwede. Payabangan. Tapos, meron ding game na patabilan ng bibig. Yan. Yung ante mong ang daming comment, hindi naman maganda, Yan, 'di ba? hanas lang. Oo, kailan ikakasal yan? Ba't ang taba nung isa? Yan, 'di Hindi ba? masarap yung spaghetti. Correct. Sino ba nagluto nito? Next year, wag na sa kanya yan. Yan, ha? 'di ba? Masyadong maraming sabaw yung buko pandan, ganun. Yan. So matatabil ang dila. Oo, 'di ba? Meron din partner, pagka family reunion, patalinuhan ng anak. Yan, Ayan, 'di ba? oo. Alam mo yung anak ko, grabe talaga. First honor 'yan. Wala ka sa anak ko, valedictorian na nga eh. Oo. Number 1 pa sa kanilang sports. Yan. Oo. Pagalingan ng mga junakis Wala ka yan. doon sa anak ko. Last year, kinder. Ngayon, accelerated sa college. Oh, 'di ba? Nagustuhan. Ilang galon ng alcohol ang ininom yan. Usapang lasing na to Diba? Payabangan na eh. Payabangan Diba? na eh. Oh, ganyan. Tapos meron pang tinatawag na pagandahan ng sagot kung bakit hindi ka pa nag-aasawa. Yan. At huli, na hindi natin makakalimutan sa lahat na relate ako dito, paramihan ng natitake out. Yan. Pagalingan ng ng container na gagamitin. Oo nga, At no. isa-Sharon. Naku, Ganun. lahat tayo relate pagka ganyan. Diba? Yung Oo. magulat ka talaga, matik may dalang food container. Correct. Kasi O kaya may dalang plastic. Tama kasi partner, kapag ka wala kang dala, Lugi ka. Lugi. Lahat sila may uwi. Correct, kasi ikaw nga. wala. Alam mo naman tayo, di ba, kahit halimbawa December 25, yung pagkain naabot hanggang January 25. Oo, Aminin nyo kaya. na, di ba? Kaya syempre magbabalot ba, nasa tamang storage lang yan, lagay-lagay lang natin sa freezer. Oo. Ganun. Tsaka pag dumami yan, nakolekta mo na Noche Buena. Oo. Di ba kahapon? Di Nako. naman laman, nag-reunion kayo. Correct. Oo. Nako, sinasabi ko sa'yo. Pagdating ng medianoche, may panghanda ka na. Hindi lang yun, partner. Libre na. Medianoche ba yung iniisip? Ang iniisip ko, partner, abot yan hanggang Holy Week. Pang matin Oo. din, marami-rami. Diba? Madami-dami Oo, talaga. iba-iba. Pinaghandaan talaga. Sa true.
Ay, nako. Sana po ay nakapagpahinga na maigi. Yes. Medyo kung masyado pang maaga para sa iyo ngayon na bumangon. Sige, okay lang. Enjoy mo lang yan. Yung holiday. Kung tinatamad ka pang linisin yung mga suka kagabi sa dami ng ininom o kaya yung mga confetting nakakalat o kaya yung mga hugasan. Ako, yan yung pinaka nakakalurkay sa lahat. O di sige mamaya. Wala naman pong contest eh. Yung mga contest na sinabi namin kanina, yun lang ang contest. Wala yung pabilisan ng paglinis. Wala. Yan. So, take your time and enjoy your day. It's Christmas Day. Tapos paalala namin, lock nyo muna yung gate para walang kakatok. Sa true! Wag muna kayo magbubukas ng ilaw, tahimik muna sa loob. Patay Kasi muna lahat. matulog muna kayo. Correct. Para lahat ng kakatok sasabihin nila, walang tao. Tapos ito na yung moment, ilabas na po yung pinakamatatapang na mga aso. Charot. Mga gawain. O siya, Para walang mamasko. Oo, correct. Sa True Lalo. Ilang oras na tayo nag-uusap, partner. Medyo sabog tayo today. Oo nga, no? lutang din eh. Lutang din tayo. Siyempre, kagabi, nagiinom. Naman, di ba? Ganyan. Yung ham nga, nasa lalamunan ko pa, yung matanggal-tanggal. Talaga. Kumapit yung sebo eh. Naku, nakakalurky. Relate din Hindi talaga pa natutunawan. tayo dyan. Tingnan mo. Kaya, ikaw ba naman, hindi ka pa natutunawan, may hampa doon sa... may hampa sa... Sa lalamunan, isipin mo na stuck doon. Oo, di ba? Makapag-isip ka ba ng tama? At dahil dyan, exit na muna kami. Maraming salamat sa pagtutak this Christmas Day. Muli ako po si Nicole Ayala. At ako naman si Chris Chuper. Na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka, pangalawa mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Yun!